Sinimulan po ang site visit at technical na inspeksyon para sa planong konstruksyon naman po ng Farm to Market Road sa Barangay San Jose. Isang proyektong inaasahang magpapabuti naman sa transportasyon ng mga produktong agrikultural at magbibigay ng mga ligtas at mabilis na daan para sa mga magsasaka at residente. Pinangunahan po ng mga engineers mula po sa Department of Public Works and Highways ang nasabing inspeksyon. Binigyang diin ng mga ito ang kahalagahan ng proyekto sa pagpapalakas ng lokal na ekonomiya at pagpapabilis ng transportasyon ng mga ani at pagpapagaan ng paglalakbay ng mga residente at nagpahayag naman ng pasasalamat ang buong suporta ang mga residente ng Barangay San Jose. Ayon sa kanila, malaking tulong ang proyekto upang mapabuti ang kanilang kabuhayan, mapaikling oras ng biyahe at makalikha ng mas maraming oportunidad para sa komunidad. IFM News. IFM News. IFM News.